Hello mga boss, meron tayong gagawin ngayon. 29 inches. Ang problema niya, nagpa-power naman siya kaso wala daw siyang sounds. So ngayon, tatry natin. Ito yung plug. Sasaksak natin. Ayan. So ngayon, power on natin. So, antayin natin. Ayan siya. Ngayon, lagyan natin ng antena. Ito mga boss, nalagyan natin ng antena. So, ayan mga boss, kung napapansin nyo, wala siyang sounds. So, ngayon, ito, po-volume natin. Ayan mga boss, wala pa rin siyang sounds. So, ngayon, gagawin natin mga boss, bubuksan natin para malaman natin kung anong problema nitong TV na to. So, i-off muna natin mga boss. Yan. So, ngayon mga boss, gagawin natin, bubuksan na natin. Sobrang dumi mga boss. Halos natakpan na ng alingkabok yung mga piyesa niya. So ngayon mga boss, gagawin natin, lilinisin muna natin bago tayo mag troubleshoot. So ayan mga boss, tapos na natin malinis yung kanyang board. So ngayon gagawin natin, magka-troubleshoot na tayo mga boss. Pag ganun yung problema mga boss, wala siyang sounds. Una yung i-check yung mga speaker, ito. Bago kayo pumunta dito sa main board, una yung i-test yung mga speaker. So ngayon mga boss, gagawin natin, iti-test muna natin yung kanyang speaker. Baka kasi speaker lang yung problema niya. Kaya wala siyang sounds. So ngayon mga boss, ang pag-test sa mga speaker, simple lang naman. Ang gagawin nyo, yung tester nyo, itapat nyo sa buzzer. Ayan. Galing natin. So yun, nakatapat na mga boss. Ngayon, yung test prod, pag pinagdikit natin to, tutunog yung magbabaser yung tester. Pakinggan nyo mga boss. Pag didikitin ko tong test knob, itong red and black, tutunog yung tester. So yun mga boss, kung naririnig nyo, nagbabaser siya. 0.6. So ngayon, gagawin natin. Itong dalawang test probe, itap lang natin dito sa speaker. Kahit magkabaliktaran to, wala nang problema mga boss. Okay lang. Continuity lang naman yung pagtetesting natin. Pag tinap natin to sa speaker mga boss, tumunog. Nagbuzzer yung tester. Ibig sabihin, tong speaker mga boss, okay siya. Wala siyang problema. So, tetest na natin mga boss. So, yun. Wala siya mga boss. Baka ayusin natin. So yun. Ayan. Dito mga boss, tumutunog. Pagdating doon, wala. Ayan, wala. Tanggalin natin yung speaker mga boss para hindi tayo mahirapan. So ayan mga boss, natanggal na natin yung speaker. Ngayon, tatanggalin natin tong connection niya. Ayan mga boss, natanggal na natin. So ngayon, magte-testing tayo mga boss dito mismo sa terminal na to para
Nasigurado tayong nagkoconnect siya. So ngayon, tetest natin ulit. Paging ganyan yung tester, mga boss. Kapag tumunog to, tinap ko to dito, ibig sabihin, okay yung speaker. Kapag hindi naman tumunog, ibig sabihin, sira yung speaker. Paging ganyan yung tester, mga boss, itatap ko. Ayan, tatap ko muna to para marinig yung. Ayan. Nag-buzzer yung tester, nag-reading yung meter. So ngayon, tatap natin. So yun mga boss, wala. Kahit anong gawin kong itap, wala siya. So ibig sabihin mga boss, itong speaker na to sira. Posible kaya walang sounds tong TV na to, speaker yung problema niya. So i-try natin yung kabila. So ito yung isa mga boss, iti-test din natin to. Yung pag-test dito mga boss, katulad lang yung nauna. Ganun lang din. So ngayon, tetest na natin. So wala mga boss. Ibig sabihin, parehong sira yung speaker. Dito meron siya. Try natin ulit. Ayan. Wala talaga. Pero pag doon, meron. Dito, wala. So, ibig sabihin mga boss, sira yung mga speaker. So, gagawin natin, papalitan natin to. Pagkatapos, itatap natin doon sa dito. Ngayon, tsaka natin subukan kung meron na ba. So, ngayon mga boss, makahanap na tayo ng pamalit. Ito. Medyo malit nga lang. Ito. Mas second hand lang. Wala tayong mahanap na tulad nito mga boss. Kaya ito na lang ilalagay natin. Magko-convert na lang tayo. So bago natin ilagay ito mga boss, testingin muna natin kung umaandar ba. So yung pag-testing natin dito mga boss, tulad lang dito yung ginawa natin. So ganun lang. So yung tester natin nasa buzzer. Yan. Tapos kunin natin yung test rod. So yan, pag pinagdikit natin to, magbabuzzer yung tester. Yan, kung naririnig nyo mga boss. So ngayon, tetest natin tong mga speaker. Itong ilalagay natin. Dapat tutunog yung tester kapag tinap natin dito yung test prod. Ito. So, itatap na natin mga boss. So, yun. Kung naririnig yung mga boss, tumunog. Nag-buzzer. So, yung isa. So, yun. Tumunog din mga boss. So, ibig sabihin, itong speaker na to, okay, pwede na natin itap dito sa TV. So, gagawin natin mga boss, itatap na natin. So, ngayon mga boss, gagawin natin, itatap na natin itong mga speaker mga boss. Dito sa speaker wire. Itatap lang natin mga boss. Simple lang naman yung pag-tap dito mga boss. Hanapin nyo lang yung positive. Positive ng speaker. Ito yung positive. Ito yung negative. So yung positive, yung kulay pula. So ito, dito yan.
So ngayon mga boss, naitap na natin yung mga speaker. So ngayon gagawin natin, susubukan natin mga boss, sasaksak natin mga boss. Ito yung power cord. So ito mga boss, ngayon isasaksak natin ito. Yan. Katapos power on natin mga boss. Antayin lang natin mga boss. So ayan siya mga boss, nag-power on na siya. Ngayon, naka-audio video siya. Tanggalin natin sa pagka-audio video. Yan. So yun mga boss, meron na siyang sound. Ito kasi yung TV na to mga boss, sira yung tuner niya. Ayan, kung napapansin nyo yung tuner, meron lang gumalaw, meron lang gumawa dito mga boss, pinagano yung mga coil niya. Ayan, kung napapansin nyo, ayan mga boss. Ayan. Kaya yung TV na to, nung dumating sa akin, nung tinesting ko, nilagyan ko ng antena, wala siyang makuhang signal. Meron, kaso malabo. Talagang pangit yung signal. Ngayon, in auto re-channel ko, ganun pa rin. Wala siyang nakukuhang channel. Isa lang. Kaya kung napapansin nyo mga boss, yung kanyang tuner, kinain na rin ng kalawang. So para maayos yung TV na to, kailangan palitan to mga boss, yung tuner. So sabi naman na mayari, hindi na sila gumagamit ng antena. Ginagamitan tong TV na to mga boss sa TV Plus. So bali hindi na natin ayusin tong tuner niya. Ang importante lang daw yung meron siyang sounds. So ayun mga boss, nung nilagyan natin ng antena para malaman natin kung meron lalabas sounds. Pansin nyo naman meron, kaso galasgas lang. So ibabalik natin mga boss, itatry natin sa DVD para sigurado. Kasi ginagamit nga nila itong TV na to dito sa TV Plus. So ayusin lang natin yung mga wire nya at saka itong board, ibabalik natin tapos try natin subukan sa DVD. So ngayon mga boss, gagawin natin, ibabalik na natin tong speaker dito sa mismong kanan ng TV. So i-convert na lang natin kung paano natin lalagay ito. Hindi kasi kamukha yung pinalitan natin mga boss, ito yung dati niya. So kung pagmaslan nyo, magkaiba. Ito naka-match dito mga boss. Ayan, match na match. Pero ito, hindi. So gagawin natin, i-convert natin to para alam natin mga boss kung paano natin ilagay dito. So ayan. So ngayon mga boss, nilagay na natin yung kanyang mga speaker. Ayan, tignan nyo mga boss. Ganyan yung ginawa ko. Kinonvert ko na lang siya mga boss. Ito yung mga dati niya. Para malayong matanggal, nilagyan ko siya ng apat na tornilyo. Tapos, tinanggal ko tong bali pinaka base nitong dati niyang speaker. Ayan. Ito yung kabila mga boss. Ganun din. So ganun lang mga boss. Kung wala kayong mahanap na katulad yung speaker, pwede naman i-convert kahit hindi kamukha yung yung original niya. Basta ayusin nyo lang pagkalagay dito sa kanang TV para malayong maulog.
So ngayon mga boss, tapos na natin may lagay yung mga speaker ngayon. Bago natin isara yung kanyang board, ibalik yung kanyang board, i-check din natin yung mga solder nitong buong board na to. Baka kasi sa katagalan na din tong TV na to, baka marami na din siyang cold solder. Mas maganda na yung manigurado tayo mga boss. Mahirap na yung baka hindi natin check to, tapos sasara na natin. Pagkabiyahin niya, malog siya. Pagdating sa kanila, meron difference siyang iba. So, mas maganda na yung check natin yung mga board na to, yung mga cold solder. Panigurado. Panigurado mga boss, marami na rin tong cold solder. So, gagawin natin, tatanggalin ko tong board dito sa puti na to para makita ko maayos yung mga cold solder. So, umpisa na natin mga boss. So ayan mga boss, natanggal na natin yung kanyang motherboard dito sa puti na to. So ngayon gagawin natin, i-check natin tong mga solder, tapos i-re-solder natin. Panigurado meron ng mga crack na solder to mga boss, kaya i-re-solder na natin. So gawin na natin. So ngayon mga boss, tapos na natin may solder tong motherboard ngayon. Gagawin natin, lilinisan na lang ulit, tapos ibabalik na natin yung kanyang board. So ngayon mga boss, itatry natin tong TV na to dito sa DVD. Kasi itong TV na to mga boss, ginagamitan ito sa TV Plus. So itatry na lang natin dito sa DVD. So ayan mga boss, meron na siya. So ayan siya mga boss, okay na siya. Basta gano'n lang yung gagawin nyo mga boss. Basta, alimbawang wala siyang audio, wala siyang sounds, una nyo i-check yung mga speaker. Doon muna kayo mag-start bago kayo pumunta sa board mga boss. Minsan sa katagalan yung mga speaker nasusunog yung mga windings. So tulad nito, ito nasira to mga boss dahil na rin siguro sa katagalan or nasunog yung mga winding. Kaya nasira. Basta una kayo sa mga speaker pag walang sounds yung TV, unang-unang yung i-check yung speaker mga boss. Huwag muna kayo pumunta sa audio amplifier. Mag-focus muna kayo dito sa speaker. Kung okay naman yung speaker, halimbawa, sinaka nyo yung mga speaker, okay yung mga speaker, doon kayo pumunta sa motherboard, doon sa audio ng TV sa board. So ganun lang mga boss, kung meron kayo natutunan dito sa video na ito mga boss, pag-like na lang. At syempre mga boss, pag-hit na rin yung bell para sa susunod na gagawin natin mga video, ma-notify kayo. At syempre mga boss, huwag yung kalimutan mag-subscribe. So hanggang dito na lang tong video mga boss. Hanggang sa susunod na lang. Salamat mga boss.